Blessed day, everyone! I'm Janice Delacruz, your trusted wealth coach, author, and speaker. Welcome to my interview series entitled Nanay Knows Best, Inspiring Stories of Empowered Filipina Mothers. Join me for 30 days as I feature and honor mothers who serve their families and their communities, giving joy, hope, and love. We aim to spread positivity, inspire people to take action, and have faith that we can make it despite this crisis. This is also an advanced celebration for Mother's Day! Our special guest for this episode is a 42-year-old mother married to Jason for 7 years now. She has 3 kids, namely Kenneth Carl, 13, Ethan J, 7, and Arabella, 6. An OFW for 5 years now. Private nurse in one of the royal family in Oman. Apart from that, she has several businesses like real estate and network marketing, a vlogger, church core leader, and upcoming published book author. Let us all welcome on this show, Nanay Maricel Guillen! Hello po, bless. So happy na pinaulakan mo ang aking invitation, lalim no? Na mag-guest sa aking show. And Brother Jonas, thank you. How are you, Maricel? What are you grateful for today? Sobrang grateful sa life ko because God gave me this wonderful gift, good family. 3 kids, being a royal nurse here in Oman. Kwentuhan mo naman kami pala, paano ka napunta sa Oman and how did you land in that job as a royal nurse? When I got married, diretso na po kasi yun Buntis ako and then nasundan. I've been a full-time mom for that date and then I didn't realize na makaka-abroad ako. So it's because of my age at that time. Tanda na, parang po kayanin na. Parang suntok sa buwan lang na nangyari. Kasi my best friend offered me the open job kasi in need po ng private nurse. I have to replace the sister-in-law. I grabbed the opportunity. So a very great blessing na dumating po sa akin. Hindi mo akalain na mapupunta ka sa ganyang sitwasyon, no? But you really took the risk. Can you tell us what kind of mother are you, Maricel? Nung nasa Pilipinas po ako, I'm very strict. Pero dun sa first child ko kasi kay Kenneth, ibuhos ko talaga kasi sa kanya since very fragile yung case. Nung pinanganak ko po kasi siya kasi imperforated anus po siya. Kailangan pong tutukan. Yung growing age na po niya, yun, medyo may pagka-strict ako konti sa kanya. And then, dun sa 2 kids naman, kasi maliliit pa sila nung bago ako pumunta dito sa Oman. So right now, they're not with you, right? Pilipinas sila. Yeah, my husband is here with me also. Iwan po sila sa Pilipinas. Meron po silang nanny na nagti-take over po sa kanila na nag-aalaga po. Yun. So how often mo sila nakakausap? Nung pagdating ko po dito kasi wala pang video chatting, madala. Yung video chatting, pero hindi po ganun kadalas na as in everyday. Siguro twice a week. See to it na okay yung activities nila doon, even the 2 kids. Tapos how often ka nakakauwi ng Pilipinas? Every 2 years po yung na vacation po namin dito. But then the first year, yung nag-emergency ako, so nag-grant po sa akin yung every year na uwi. Tapos gaano katagal kang nakakapagbakasyon? 2 months naman po yung tagal namin ng bonding ng family. Yes. So kwentuhan mo kami, habang nandito ka ng 2 months, ano yung ginagawa nyo as a family? How do you take care of your kids? Nung last vacation po kasi namin, kasama ko po yung husband ko. Because my first vacation, he wasn't able to come with me kasi taliwas yung schedule namin, hindi nag-akma na, hindi na-complete yung 2 years. I see to it na dapat magkasabay kami para may sense yung vacation namin, para makabanding po namin ng mga bata. Ang naging activity po namin, out of town, dun sa family, sa in-laws, banding sa beach, pero more on sa house. Tapos at the same time, kasi involved ko din sila sa business, sinasama po namin sila sa seminar and trainings. Wow. So we travel together with the kids po. Pero more on activities dun sa bahay, ganyan, banding, cooking, ganyan po. Okay. So stay at
sa work mo ba, nandiyan ka talaga all throughout? O kasama mo rin yung husband mo dyan? Yes po. Hindi po, magka-separate po kami ng patient. Bali, magbalai po yung pasyente namin. So, my patient is a female. Yung patient din po niya is a male po. So at least, So, magkamag-anak pa din naman. Can you share to us parang a story or an instance na napakita mo yung mother knows best na tinatawag or yung tinatawag nilang mother's instinct? Dun sa dalawang kids ko po kasi maliliit pa po kasi sila. When I was in the Philippines, pagka yung time po kasi na kakasakit sila, yung sipon-sipon lang, alam ko na kaagad yung ipapasok ko or ibabanat ko na gamot sa kanila. I know their medical history kasi yung dalawa medyo weak ang lungs nila. Alam ko na yung iaano ko na gamot. Naka-imbak na talaga ako ng gamot since I am a nurse din kasi. Yun, pine-prepare ko talaga yung medicines nila. Hindi po ako nagpapalya para wala sila ng stocks. And then dun sa first kid ko, before under po siya ng colostomy, for 7 months na naka-colostomy po siya, ako lang po at saka yung best friend ko ang alaga sa kanya. Lahat ng care dapat medyo yung fragile na case kasi niya. Kailangan ako talaga ang hahawak. Yung needs kasi niya kasi talagang ako yung nakakaalam. Ang hirap talayo sa mga anak mo, especially now na kung magkasakit man sila. Although meron na tayong technology, nandun pa rin yung pag-aalala ng isang ina na malayo sa kanila. Hindi ka naman nag-iisa dyan eh. Marami tayong mga ina dyan na ganun din ang sitwasyon. So how do you cope up? Malayo ka sa mga anak mo for 2 years. Nung first year ko na po, in-expect ko na ang contract ko is close contract for 2 years. So after 2 years, saka lang po ako magbe-vacation. So prepare ko talaga yung sarili ko na medyo matagal-tagal to. Tapos ko munang mag 1-year-old longest para naman sa ganun, kahit man lang sa first birthday niya, nandun pa rin ako sa mother. So, coping mechanism na ginawa ko dito is I find the group which is nag-lead talaga sa Aclor. I send people. So, the first time, hindi po kasi ako makalabas. Din naman kasi ako eh. May Filipinas din po na workers po kasi dito sa bahay. Yung hindi po nalayo yung Filipino culture din. Homesickness sa kanila. Hindi ko na tagal na proseso ng pagiging homesick kasi nabala ko din po yung sarili ko. Because first week, inadapt po yung language nila dito since it is around. Nabala ko sarili ko, nagnap ako ng online business, pero na-scam ganyan. I learned lesson din naman doon. Naka-foremost po kasi talaga na nakapagbigay sa akin ng church po, which I belong. Importante yan, yung support system, no? Kahit naman mga magulang din dito sa Pilipinas, kasama nila yung mga anak nila, importante pa rin yung may support group na maalalay sa'yo, nagbibigay sa'yo ng guidance, and then yun nga, para maiwasan yung mga maling decisions din. Kasi meron nga mga tao na mas may wisdom sa'yo, di ba? Thank you sa pag-share mo nun. Gusto kong malaman, right now kasi, di ba, malayo ka sa mga anak mo. Paano mo sila dinidisiplina? Paano mo na nurture yung relationship mo sa kanila? Nakapag-bonding pa rin kayo despite the distance na meron kayong yun. At this moment po kasi sila medyo nag-aaral na kasi, so pumasok na sila. Pagka nakakausap ko sila sa video chat, tinatanong ko sila kung anong activities ninyo sa loob ng bahay, do you help the yaya? Nandun po kasi ako, I involved din in housework din. Paminsan-minsan, though little pa naman sila, pero kailangan mo din para matuto sila at their early age. Yung naranasan ko nung bata ako, naging independent talaga ako. Since high school pa lang, nagre-rent na ako mag-isa, ganyan, until college. So dito naman po, while I'm abroad, natanong ko sila, rules are rules, sumunod kayo sa nakakatanda sa inyo. Kasi si mami at si daddy ay wala dyan sa tabi nyo. So, lalo na sa mga OFW parents, ipaintindi ng mga anak. May time kasi dyan na ang hiling ng bata, magsiself sila na bakit yung mga parents namin hindi na kami inaalagaan. So, dapat hindi pa rin maputol yung communication. Especially prayer talaga. Pag-pray mo na maging strong at saka yung love ng mga anak mo sa iyo, hindi mawala yun. Ang ganda nun, no? Importante yung communication and then yung kailangan constant talaga, no?
mo, from time to time, check mo. And then, pangalawa is yung sinabi mo na prayer. Kasi syempre, hindi natin alam kung anong mangyari sa kanila. So, syempre, nandun yung worries mo, diba, sa kanila. So, talagang ang laking bagay na nagagawa ng prayer. Yun lang ang stronghold po kasi natin yes. Kasi 'di ba 5 years ka na diyan sa Oman. Ano yung plano niyo mag-asawa? Gusto niyo bang mag-stay din diyan yung mga anak niyo? Or gusto niyo na eventually makabalik din kayo ng Pilipinas? May plan po and I'm making agreement with my employer. Mag-grant ng visa din for my kids para kahit papano makapag-visit din po sila dito. At saka nung may plan po ako last na baka dito na lang din sila mag-suling since hindi ko naman siguro patatapusin yung matagal na taon na mag-stay dito sa abroad. I'm not planning to extend for 10 years. Gusto kong maranasan ng mga kids ko yung nandun ako sa tabi nila during their school age din kahit. Pero for now, na-unlist na yun sa sa plano ko na iba dahil parang mas okay pa rin yung school sa Pilipinas, mas better na doon na lang sila. Then if there will be a time na makapag-visit, and they can come here. Pero in how many years time balak na bumalik ng Pilipinas? Maximum siguro in 5 years, I undergo the seminar of Brother Jonas. So parang doon na mulat ako na hanggang kailan nga ba talaga ako sa abroad. Talagang iniyak ko yon na kailangan ako ng mga anak ko. Ayokong maranasan kasi anak din po ako kasi ng OFW and my mom is still an OFW until now. So, is that something na decision mo or parang pinag-usapan yung mag-asawa na yan yung gagawin mo? Yes po, kasi kailangan po na may target kasi kung wala, babanjing-banjing lang tayo. Just like before, nung first 2 years ko po dito, sahod, padala, I'm not earning. Hindi ako nagsisave. Doon lang napupuntahan until na-realize ko na kailangan talaga nito ang may target goal tayo para nang sa ganon, sama natin ng mas mapili mga anak natin. Maganda yan, no? So, sa ating mga viewers na OFW din, gusto nila din makasama yung mga anak nila, walang opportunity na madala nila sa abroad. Maganda yon na magkaroon nga ng timeline. Yung mag-decide kayo as a couple na hanggang kailan na lang ba tayo magtatrabaho abroad kasi gusto natin makasama ultimately yung ating mga anak. Pakita natin yung mamahal, di ba? Do you have any advice sa mga struggling mothers na katulad mo na OFW, na tulungan natin yung mga OFW mothers din? Prepare ko po talaga ito. Gusto ko i-share talaga ito. Mahirap kasi na pupunta ka dito na ang dami mong daladalang problema sa family. Marami po ako nakakausap. Most of my friends, yung struggle po nila na pagpunta dito, hirap silang iwanan yung pamilya nila. To a point, iba na di nakaka-focus sa trabaho. As in, yung homesick nila, talagang prolong. Di ako against dun sa pagmumorn ng feelings nila, family. Pero nandito tayo para magtrabaho. Tumayo ka kasi mag-isa ka eh. Hindi mo kasama pamilya mo. You have to know your deepest why. Bakit pupunta ng abroad? Karoon tayo ng katag na kalooban. Karoon tayo ng strong faith. Yung prayer, wag natin iwawala yun. Dito may friend kasi ako na depressed na rin siya. Ako, ayokong marating yung ganun noon. Gumawa ka ng outlet, involve mo yung sarili mo. Church, bahay, grocery, ganun lang po yung buhay ko dito. At the same time, I can do business online. Pag outside, I have extra time every Friday. Nagagawa ko po yan. Mayo kayo sa sarili mo. Kaya niyo yan kasi makakauwi kayo, makakabalik kayo. Malis kayo sa Pilipinas. Meron din pamilya. So please, dapat umuwi kayo na nun pa rin. Buo pa rin yung pagkatao ninyo, yung pagmamahal ng pamilya. Focus on your family and not for others. Kasi namimiss po ang feelings ng iba dito because of nade-depress sila, nai-stress sila sa trabaho, is napasok ng evil doings, gawa sila ng hindi maganda, leads to family separation. Ang pinaka-importante yung prayer, yun, huwag mawawala. Ang ganda nun. Maraming salamat. Speaking from experience, thank you very much for sharing that. I'm sure maraming mga OFW moms ang na-inspire sa mga shinare mo na yan. Yan naman ang goal natin dito sa Nanay Knows Best. So, yung mga nagbabalak din na mag-OFW, mga ina dyan, no? So, they will get some insights na mapaprepare na nila yung sarili nila to what is the proper way to do it para hindi nga naman mapabayaan kung ano yung mas mga importante tulad ng pamilya. Being hardworking
I believe in everything you do, lahat yung blessing na punta sa'yo, learn to share. Mas malaki ang balik na bibigay sila para sa'yo. Expect ka love, dapat di mawala. Kahit malayo kami, iisip nila na yung love namin, we are doing here for our family. Ilang araw, hindi mangyayari yung medyo matagal na magkakawalay namin. Doon kami sa kanila, either side. Wow, thank you very much for sharing that, Maricel. Now, I'd like to invite you to promote ng iyong business or your advocacy, and then any final message para sa mga mothers natin to encourage them. Maging consistent lang kayo sa ginagawa ninyo. Your plans for your family. To it na yung goals ninyo, makauwi talaga kayo ating pamilya. And for mommies out there naman na nasa Pilipinas, continue to love your children. Napakalaki ng mga mothers na nasa Pilipinas that they are with their children. Yun ang isa sa envy ko sa mga mommies kasi gusto ko makasama sila during their graduation man lang, when they go to college. Lahat ng mommies dyan, pakita natin yung giging strong, giging brave sa ating mga anak. Yung loving heart natin, ating imahe, idolo din nila tayo. We must learn to ask forgiveness, commit mistakes. Into real estate din po kasi, and I'm into program. This book from Sir Terence Lim and Ma'am Tetko Jamatin, The Rich Handbook, is a guide for a free and rich life of an OFW. The tool na nagamit ko, kaya ako nakapag-ipon after my 2 years. Sa book ni Jonas, dami pong nakuha dito talaga. Pag-i-embrace ko personal development, started to embrace the gratitude talaga, pag-journal everyday. Na rin po ako sa iFern, sa networking business. So, YouTube channel din po ako, Maricel Guillen. Meron pala akong gagawa since I'm an OFW. Why not na win ko yung time ko to make it productive. Sana maka-inspire ako sa advocacy to help OFWs. Super honor and admire you, Maricel, for sharing that and really inspiring us sa mga OFW moms dyan na really hang on to God. Mga struggles nyo, huwag kayong bibitaw, and just lift up all your worries and your anxieties and everything nagbabother sa inyo, and continue serving, di ba? Importante yun doing your job. Kung sabi mo nga, hard work, offer your work to God, and everything else will follow. You will really be blessed. And sinabi mo nga kanina, yung talagang mag-share ka, mag-give ka rin sa ibang tao kasi you will be blessed abundantly. Ang dami ko na pick up sa'yo, ha? When I started to give my 10% tithes every month, that's the time that my blessings overflows talaga. Hindi ko alam kung saan nanggagaling. So, yung sa blessing naman, have to share it para other will be blessed. Kasi at nabanggit mo yung tithing, no? Importante talaga yan na whatever we have kasi it's not ours, just merely stewards, diba, of God's resources. Kailangan lang talaga ibalik natin sa Kanya, and eventually God will bless us abundantly in many areas of our life, hindi lang finances. Good health, yes po. Totoo po. Love in the family. Wow! Thank you talaga, Maricel, for joining us in this show. I'm sure all our viewers learned a lot from your wonderful story. Okay, thank you again, and join us again tomorrow for our next episode of Nanay Knows Best. Stay safe and healthy. God bless everyone. Bye-bye!